have these lucid dreams where I can move Hi guys! Welcome back to my channel again. So for today's vlog is gagawa po tayo ng cherry blossom. So ang mga ingredients po natin is paint, red, activator, scent pong strawberry, wala po kasing cherry blossom na scent, and yung foam base po, spoon, bowl, and glue. So let's start. Okay. Next po, mag-add po tayo ng paint.
nalinis ko na yung bowl at ito pang naman. Lalagyan po natin siya ng tubig. Yan. Siya. Galing sa Hello Danny Slime. Ito siya. Dalaga. Ito na po yung slime natin. Ito na po siya. Ito na po siya. Sobrang ganda niya. Yung texture niya. Ang crunchy niya. So, ito lang po tong video to. Thank you for watching my vlog. Kung nagustuhan niyo to is big thumbs up and more. Kung gusto niyo pong more videos lang, just comment down below and subscribe my YouTube channel. And pwede po pa-like ng Dream Smile po. Ilalagay ko na lang po yung picture and link down below. Bye guys! Dreams where I can move. 'Cause I'm lost in